Magandang gabi Pilipinas, magandang gabi mga ka-aksyon. Muling nianong sa inyo ng DWC ang Aksyon Radio Pangasinan na mga kalipunan ng mga nagbabagang balita impormasyon, mga kaganapan sa lalawigan ng Pangasinan sa lungsod ng Dagupan at ganoon din ng mga police report at mga balita sa loob ng bansa na dapat malaman ng ating po mga kababayan ngayong gabi ng Huwebes, Disyembre 30, 2021. Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita, lalawigan ng Pangasinan na pang-apat sa lahat ng mga probinsya na may mga taas na revenue ayon sa Commission on Audit o COA. Iba't ibang mga local government units sa lalawigan ng Pangasinan nakisa sa pagdiriwang ng Rizal Day. Pag-igin ng Pangasinan sa epekto ng COVID-19 nagpapatuloy sa pagtatapos ng taong 2021. Sa mga police report, ilang mga most wanted person arestado sa iba't ibang mga bayan sa lalawigan ng Pangasinan. Samantalang isang 57 anyos na family driver huli dahil sa pag-ingat ng baril sa lungsod ng Ordaneta. 68 anyos na lolo sinaksak ng isang binata sa bayan ng Labrador. Isa namang bangkay natagpuan sa bayan ng Bulinaw. Mga sugarol arestado dahil sa illegal na pangsugal sa bayan ng Bayambang. Sa mga balita sa loob ng bansa, Pangulong Rodrigo Roa Duterte pinirmahan na ang General Appropriations Act o kaya 5.0 to 24 trillion pesos national budget para sa taong 2022. Pagpapakuna, sagot na laban sa virus mutation ayon sa mga eksperto. Dito mang resulta ng canvas sa Pasay City Market Aksyon, iniimbestigahan na ng Commission on Action. J&J Booster, 84% epektibo daw laban sa hospitalization ayon sa South African study. 6 na bansa is naalalim sa Philippine COVID Red List. Samantalang Pilipinas nasa alert level 2 pa rin hanggang Enero 15. Banta ng Omicron, very high daw ayon sa WHO. At syempre sa mga reports ay paparating ng mga Action Radio reporters, inyo po mapapakinggan sa ating pong palatuntunan firing line. Siyempre, inyo po makakasama ang inyo pong ka-aksyon. Ako po si Aksyon Kumander, Dante, Cera. At ngayon sa detalye ng ating mga impormasyon, balita mga ka-aksyon. Ang Abig Pangasinan ay para sa inyo. Ito naging pahayag ni Governor Amado Pogi Espiritu III sa muling pagbisita ng Abig Pangasinan Caravan sa bayan ng Labrador kahapon sa may barangay Bolo. Binanggit ni Governor Amado Pogi Espiritu III na ang Abig Pangasinan ay isang programa para sa lahat na kinikilala sa buong Pilipinas. Narito ang naging pahayag ni Governor Pogi. Abig Pangasinan, pero yung saman, para si kaya. So this is a program for all of you. Kinikilala po ito sa buong Pilipinas at sa ibang bansa
which was presented by the provincial government. Handog ng abing Pangasinan Caravan mga sumusunod na panginahing serbisyo, kabuhayan palengke caravan, karagdagang pangkabuhayan cash for work, abing laman ng barangay food production support, kalinisan caravan kung saan binibili ang plastic waste sa halagang 20 pesos kada kilo at ipinapalit sa grocery items, school supplies at iba pa. Layo ng aming Pangasinan na matulungan ng mga Pangasinense na makabangon mula sa dakok dulot ng pandemya at mapanumbalik ang sigla ng ekonomiya sa lalawigan. Sa kanyang mensahe, hinimok ni Governor Espino ang mga residente ng tangkilikin ng aming laman at barangay na nagbibigay ng libreng serbisyo medikal na siya rin sinigundahan ni Mayor Dominador Arenas. Narito ang karagdagang pahayag ni Governor Pogi. Check-up, and of course, minor surgeries, x-rays, laboratory testings. Kuwadjamot sa palapag ng Mayor Arenas. Sayang kapusan at ating tanagagik, wag yaso Tim Espino, yung mga itin na panangaro, at balay na lakondo. Wag yaso, tatagon tayo, abig Pangasinan, abig laman. Katikot to, so may medical mission, yan agawata, yan gaduwantan, na askaso, so abig laman. Kung kaya't kahapon nakapagtala ang Provincial Health Office ng 351 medical consultation, 179 consultation, 50 chest x-ray examination, 35 ECG test, 10 skin diseases consultation at 60 laboratory exam. Nakakaroon din ng iba't ibang libreng examination tulad ng blood sugar testing 46, urinalysis 16, SGB at CT 12, cholesterol 21 at uric acid 36. Dala rin ng provincial government ang food production support na nagbibigay ng 1,075 fruit bearing tree seedlings, 100 papaya seedlings, 6,000 tilapia fingerlings, 50 trays farm-ready vegetable seedlings, 50 water pumps, 11 knapsack sprayers, 70 units gill nets at 2 units shen nets para sa mga farmer at Fisher Forks sa bayan ng Labrador. Nasa 47,077 halaga ng lokal na produkto mula sa local vendors ang binili ng provincial government sa ilalim ng kabuhayan palengke caravan. Ang mga ito ay dadalhin sa 14 government-run hospital sa Luwigan at ibibigay bilang pagkain ng mga pasyente at ng mga frontline workers. Mayroon naman 15 benepisyaryo na tumanggap ng kanilang 400 pesos cash payout para sa karagdagang pangkabuhayan o cash for work program. Nagbigay din ang provincial government ng isang unit ng grass cutter para sa Barangay Bolo na tinanggap ni Barangay Captain Mark Jefferson Uzon. Nasa Abbey Caravan area rin ang information desk sa tulong sa pagsanay na trabaho kung saan 59 na residente ang nakapanayam. Nabanggit ni Governor Espino na ginagawa ng provincial government lahat upang magamit ng mga Pangasinense ang mga pondong nakaraan para sa kanila. Kasabay nito ang pasalamat niya sa pakikisasa ng mga Pangasinense sa mga programa ng provincial government. Narito ang naging pahayag ni Governor Espino. Salamat sa suporta ninyo sa mga programa ng provincial government. At pahayag ni Governor Pogi, nagpasalamat din ang mga beneficiary ng programa kay Governor Pogi at ng provincial government ng Pangasinan na nagbibigay ng karagdagang tulong sa kanilang hanap buhay. Narito ang pahayag ni Raimundo Malong, isa sa mga beneficiary. Dahil po ay nagpatulong po si gobernador natin sa aming asosasyon sa Fisherman. Papasalamat po kami sa tulong niya sa aming barangay na nagbigay ng mga permit sa amin. Salamat. Pakinggan din natin ang pahayag ni Rizalita Aquino, isa rin sa mga beneficiary. Kami nagpapasalamat kay Pogi Espino III sa kanyang pagbibigay ng ayuda sa amin na ganito para sa aming mga pamilya. Salamat ng marami.
Kasama rin sa dumalo sa programa sina General Services Officer Evan Gladys Dumalanta, Provincial Social Welfare and Development Officer Emilio Samson Jr., Provincial Agriculturist Dalisay Moya, Provincial Information Officer Arfis Velasco, Assistant Provincial Veterinarian Javido Tabarejos, sa ilang miyembro ng Sangguniang Bayan ng Labrador at ilang mga barangay captain mula sa Karatig Barangay. Samantala, mga kaaksyon, sa ilang pa nga mga impormasyon na balita, pumang-apat ang lalawigan ng Pangasinan sa mga matataas ang total revenue sa taon 2020. Ito ay base sa nilabas na ulat ng Commission Audit ng November 25, 2021 na pirma din ni COA Chairperson Michael Aguinaldo. Na kung saan nanguna ang Bulacan na may income na 5,812,000,081. Pangalawa ang Rizal, 4,984,000,000.07. Pangatlo ang Cavite na mayroong 4,854,000,081. At pang-apat ang lalawigan ng Pangasinan na nasa 4,696,000,000.67 na kung saan ay dinaig ng lalawigan ng Pangasinan ang mga malalaking probinsya sa buong bansa in terms ng papapasok na income o revenue sa lalawigan ng Pangasinan. 25 minuto makakalipas ang alas 6 ng gabi. Ilang araw bago ang pagtapos ng 2021, patuloy ang nararanasan pagbaba ng araw-araw na kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon sa Provincial Health Office, kung babatayan ang COVID-19 Daily Monitoring Bulletin ng Provincial Health Office, kapansin-pansin na single digit na lamang ang bilang ng sakit na inatatala araw-araw sa buong probinsya. Batay sa tala ng PSO, nasa 3 kaso lamang ang 7-day average cases ng lalawigan mula December 22 hanggang December 28. Mas mababa ito sa nagdaang linggo na merong 7 average cases araw-araw mula December 15 hanggang December 21. Makikita rin sa monitoring data na tig-3 na lamang na kaso ang naitatala noong December 22 at 23, siyam noong December 24, siyam noong December 25, at 23, at 0 noong December 25, isa noong December 26, 0 noong December 27, habang 2 naman noong December 28. Hanggang December 28, nasa 35,610 na ang kabuang bilang ng kaso ng COVID-19 sa lalawigan, kung saan 33 ang aktibong kaso. Dahil dito, marami na sa mga lugar sa Pangasinan ang wala ng aktibong kaso ng COVID-19 at mangilan-ngilan na lamang ang mayroong positibong kaso na pawang mga single digit na lamang mula 1 hanggang 4 na kaso. Kaugnay nito, patuloy na hinikayat ng mga Provincial Health Office ang lahat na ugaliin pa rin ang pagsunod sa mga umiiral na health and safety protocols upang tuluyang bumuti ang sitwasyon ng lalawigan mula sa pandemya, lalo pat nagbabadya ang bagong variant ng COVID-19 o ang Omicron variant. Samantala, mga kaaksyon, ito po, iba't ibang mga bayan ang nagdiwang ng Rizal Day. Mga kaaksyon po natin sa ating po lalawigan ng Pangasinan. Sa bayan ng Lingayen ay nakisa ang selebrasyon sa ika-125 taon anibersaryo ng kabayanihan ni pambansang bayan ni Gat Jose Rizal. Kung saan ginunita sa bayan ng Lingayen sa pamumuno ni Mayor Leopoldo Batawil, kasama ang buong personal LGU Lingayen, Pangasinan Police Provincial Office sa Lingayen, Pangasinan Police Station, BFP Lingayen, Knights of Rizal, Boy Scout at Girl Scout of the Philippines, katuwang ang mga miyembro ng Moises J.D. Guzman Masonic Lodge No. 161 FANAM. At nakandog naman ang pagtanghal ang Mani Obediencia Folkloric Group at ang teaching force ng Tondo Elementary School na nagsalarawan sa huling buhay ni Rizal. Nagpamalas din
ng makabayang awitin si Eliza May Iraskin sang premyadong mga awit sa lalawigan ng Pangasinan. Sa mensahin, Mayor Batawil, pinapurihan niya ang lahat ng mamayan sa bayan na mga nagpakita ng kanya-kanyang kabayanihan sa sarilang bayan o sa kanilang sariling paraan, partikular na ngayong panahon ng pandemya. Maging inspirasyon umano nawa ng bawat isa ang sakripisyo ng ating mga ninunong bayani upang patuloy nating pamala sa malasakit at pagmamahal sa ating bayan. Samantala, nakisa rin sa pagdiriwang ng ika-125 anibersaryo ng kabayan ni God Jose Rizal ang lokal na pamaran San Carlos na may temang para sa agham, katotohanan at buhay. Bilang bahagi ng taon ng selebrasyon ng anibersaryo ni Dr. Jose Rizal sa bisa ng Proclamation No. 126 Series of 2001 na kung saan ginunita ang pagpapakasakit at kabayanihan ni Rizal sa pagkamit ng kasalukuyan ng ating bansa. Nila, pakalimniin natin ang kalaman na ibinahagi niya tungo sa pagtuklas ng makabagong agham, maging ang kanyang mga isinulat at iwinika na naging dahan sa katotohanan at ang tapang na lumaban ng hindi dahas upang makamit ang malayang buhay. Samantala, tumanggap naman ang fertilizer vouchers sa mga farmers mula sa Department of Agriculture. Sa tulong ng lokal na pamahalaan ng Kalasyaw, naging matagumpay ang pagbigay ng abono sa mga magsasaka na malaking tulong na mabuti ang kanilang ani at mapabuti ang kanilang ani at mapataas ang kita mula sa kanilang pagpapalay. Inaasahan na sa mga susunod na taon tuloy-tuloy pa rin ang tulong at pag-aalay ng lokal na pamahalaan ng Kalasyaw upang mapanatili ang antas ng dekalidad na palay at masagan ang buhay ng mga magsasaka. Babalik po tayo mga kaaksyon sa ilang pa mga impormasyon na balita sa ating pong palatuntunan firing line. Makalipas po ang ilang mga paalala.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Bien mga kaaksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan na firing line. Siyempre, kasama niyo pa rin po ang inyong pong kaaksyon. Ako po si Aksyon Kumander, Dante, Cera. Sa ilang pa mga impormasyon na balita, inumbinsa ng bigay ng Department of Labor and Employment sa pamumuno ni Secretary Silvestre Bebot Bel III sa suporta ng ni Senador Lawrence Bongo ang tulong na paghanap buhay sa mga displaced at disadvantaged workers pa na naglaling magbigay ng pangkabuhayan sa 600 at 6 na residente na Mabini. Naibigay ito sa pakipagtulungan rin ng LG Mabini na pinamunuan ni Mayor Ariel de Guzman. Masayang tinanggap ng mga miyembro ng tupad ang 4,420 piso na sahod sa 13 araw sa paglilinis ng mga lansangan at iba pang pampublikong lugar sa iba't ibang barangay sa bayan. Samantala, hinikayat naman ni Mayor de Guzman ang mga residenteng kabilang sa tupad na huwag matakot na magsumbong sa kanyang tanggapan ang sinumang magtatangkang manghingi o magtangkang bawasan ang pinaghirapan nilang pera. Samantala mga aksyon, ngayon po ay celebration po ng Rizal Day. Ito po yung araw na kung saan ay binaril sa Bagong Bayan si Agat Jose Rizal. Mga kaaksyon po natin. Na kung saan po ito po ang naging daan na kung saan ito po ang nagbunsod sa mga Pilipino, lalong-lalo na kay Agat Andres Bonifacio upang buuin o kaya upang ito ang itatag itong katipunan mga kaaksyon po natin. At ito po mga kaaksyon, ito pong Rizal Day ay sa po mga kaaksyon sa mga naging kaganapan po sa ngayong araw, Disyembre at 30. Na kung saan po ay halos lahat po ng mga local government unit, national agencies ay pinagdiriwang o ginuginita ito pong mga sakripisyo ni Gat Jose Rizal. Mga kaaksyon po natin, si Gat Jose Rizal, ang pambansang bayani ng Pilipinas, na kung saan ay maibibigay po sa kanya ang kredito na kung saan siya po ay may mahalagang papel sa pag-umpisa ng revolusyon laban sa Spanish colonizer. Mga kaaksyon po natin, si Rizal, isang doktor, isang novelist, ang kanyang mga sulat mula sa Europa, ang kanyang nobelang Noli Me Tangere o sa sinasabing Touch Me Not, na kung saan ay kanyang binatigos ang mga korupsyon at yung pag-rule sa Pilipinas ng mga Spanish friars at maraming historya ng sumasang-ayon ng kanyang mga ideya na kanyang inilahan sa kanyang nobela at sa kanyang sequel na El Filibusterismo, Reign of Greed, ay naka-impluensya sa discontentment ng mga maraming Pilipino sa naging gampanin ng Spanish at ito po ang nag-inspire ng revolusyon. Habang walang directamenting role, itong si Gat Jose Rizal sa National Insurrection at hindi siya nakabihagi sa pakipaglaban, ay ito po nakikita sa mga aksyon na napansin o nakita na ang kanyang mga sulat, mga akda ang naging dahilan, ang kanyang mga kakilala, mga kaaksyon sa mga revolutionary forces, at ito po ay naaresto dahil sa kasong treason. Siya po ay napinatay, na-execute sa pamagitan ng firing squad sa Bagong Bayan na ngayon ay kilala sa pangalang Rizal Park sa Manila alas 7 ng umaga noong December 30, 1896. Mga kaaksyon po natin. At ang kaunahon ng Presidente ng Pilipinas na si Emilio Aguinaldo ang siyang kauna-unahan mga kaaksyon po natin na nagsilibra ng
Rizal Day noong 1898 at ito po ay bilang National Day of Mourning para kay Rizal at sa Malolos at lahat ng mga casualties ng Spanish colonial rule sa Pilipinas, mga kaaksyon. Kaya noong February 1st, 1902 ay ininak o kaya binuo itong Philippine Commission enacted Act number 345 na nagdideklara excuse me po, bilang December 30 bilang Rizal Day. Ngunit paano nga ba pinagdiriwang itong Rizal Day? At bilang pagmunita, ang watawat ng Pilipinas ay nasa half mast sa loob ng bansa at ang serbisyo ay pangungunahan ng Pangulo sa Rizal Monument sa Manila. Magkakaroon ng wrestling ceremonies at ginawa rin sa Rizal Shrine sa Calamba at ang Rizal Monument sa Baguio City. At sa ilang mga taon ay merong attempt na ibahin ito pong holiday sa Rizal's birthday, June 19. Mga kaksyon natin dahil itong proximity ng Christmas, palapit na, at New Year ay nakakabawas sa kahalagaan ng holiday at ito ay nakikita bilang as more fitting daw to celebrate sa kanyang birth rather than sa kanyang gunitain ang kanyang kakamatayan. Subalit lahat ng mga workers ay may mga day off, may bilang po paid work day at ang mga individual, mga kaksyon ay hindi na kinakailangan na magtrabaho sa Rizal Day at sila entitled na makakuha ng itong normal day, madodoble, mga kaksyon po natin. Kaya ito po, mga kaksyon, lahat halos ng mga local government units sa Pangasinan ay nakisa sa selebrasyon po ng Rizal Day, mga kaksyon po natin. At syempre, mga kaksyon, walang pasok po para po sa mga kamanggagawa. 10 minuto bago sumapit ang alas 7 po ng gabi sa ilang pang mga impormasyon, balita, mga kaaksyon. Ito po, mga kaaksyon, dito po sa ang lalawigan po ng Pangasinan ay nakuha bilang pang-apat, mga kaaksyon po natin, pang-apat sa mga may pinakamataas na revenue sa lahat ng mga probinsya sa taong 2020. Nasa top 10 po siya, mga kaaksyon, at ang lalawigan po ng Pangasinan ay nasa top 4, mga kaaksyon po natin. At ito ay base sa nilabas na ulat ng Commission on Audit ng November 25, 2021 na pirmado ni COA Chairperson Michael J. Aguinaldo. Pang-apat po ang lalawigan ng Pangasinan sa 10 probinsyang may pinakamataas na total revenue para sa taong 2020. At nangunguna po itong probinsya po ng Bulacan na meron mong total revenue na 5,812.81 million pesos. Pumapangalawa po ang lalawigan ng Rizal na meron pong total revenue na 4,984.07 million. Pangatlo po ang Cavite na meron pong total revenue na 4,854,000,000.81. Pang-apat po ang lalawigan po ng Pangasinan na meron pong total revenue na 4,696.67 million pesos. Panglima po ang Negros Occidental na meron pong 4,647.09 million. Pang-anim po ang Cebu na meron pong 4,537.57 million.
Pang-7 ang Batangas na merong 4,492.39 million. Ang pang-8 po ang Iloilo na meron pong 4,437.27 million pesos. Pang-10 ang Laguna na meron pong 4,317.38 million. At pang-10 po ang Quezon, mga kaaksyon po natin, na meron pong 4,152.51 million pesos. So, ibig sabihin, mga kaaksyon po natin, ang lalawigan po ng Pangasinan so far, sa kabila po ng pandemya noong taong 2020, mga kaaksyon, na nag-umpisa po yan, ito pong Luzon-wide enhanced community quarantine na halos sarado po. Ito pong iba't ibang mga trabaho, ang mga kaaksyon po natin, pero po sa mga essentials, at halos nasa kabahayan lamang ang maraming mga Pangasinense ay nakapag-accumulate pa rin ng revenue na 4.69 billion pesos, mga kaaksyon po natin. Kaya ito po ay talagang nagpapatunay na ang lalawigan po ng Pangasinan ay nasa tamang landasin. Hindi po ba? Ngayon, ito po, mga kaaksyon, ang sabi po nila, wala raw pong direksyon ang lalawigan po ng Pangasinan, wala pong nagagawa dito po sa lalawigan ng Pangasinan ng mga namumuno. Pero bakit ganito ang labas na sulta? Di ba, mga kaaksyon po natin? At ngayon po ay panahon po ng kampanya. Siguro kahit na hindi na ipingalandakan ng provincial government, ay alam naman po ng sambayanan. Ito pong sitwasyon ng ating pong lalawigan po ng Pangasinan. Dahil sa ngayon, mga kaaksyon, dahil malapit na po ang eleksyon, lumalabas na tinitira, wala raw kakayahan, umaasa lamang sa ama. Kasi sinasabi ng mga kalaban sa politika, ang pinaghuhugutan ng lakas lamang ni Governor Pogi ay sa kanyang tatay. Which is totoo naman, mga kaaksyon po, hindi po ipinagkakaila po yan. Dahil siyempre bilang isang namumuno, isang lider, talagang pinaghuhugutan po niya kasi galing po siya sa kanyang ama. Mga kaaksyon po natin, wala siyang buhay kung wala si dating Governor Amado D. Espino Jr. Hindi po niya pinagkakaila yan. Bagkus, tama, ang pinaghuhugutan ko ng lakas ay ang aking tatay, ang aking nanay, ang aking asawa, ang aking anak, ang aking mga kapatid, ang aking mga kaibigan, ang bawat Pangasinense. Kaya doon po siya humuhugot ng lakas. Dahil kung wala po sila, walang magsisilbing inspirasyon, hindi po siya makakaisip ng mga paraan kung paano ba malalampasan itong pandemya na kinakaharap ng ating bansa, na kinakaharap po ng lalawigan po ng Pangasinan. So yun po, mga kaaksyon po natin. Dahil alam naman po natin, hindi naman po nangingiyan lamang ang dating gobernador. Siya po ay nasa pribadong pamumuhay ng mga kaaksyon po natin. At lahat po ng mga diskarte, bagamat marami pong mga magandang programa ang naimplementa ni dating Governor Amado T. Espino Jr. At ito po ay pinagpapatuloy ni Governor Amado Pogi Espino III at dinagdagan pa niya. Mga kaaksyon po, kung hindi lamang nagkaroon po ng pandemya, ay tuloy-tuloy po yung I Love Pangasinan Kalusugan Caravan, na ito po ay pumupunta sa mga malalayong lugar upang maipalating ang mga programa ng ating pong provincial government. At nung magkaroon po ng pandemya, mga kaaksyon po natin, siyempre, halos lahat po hindi po pwedeng lumabas ng bahay at hindi po pwedeng magkaroon ng mga gatherings, mga kaaksyon po natin. Kaya ito po bilang dahil po dyan, mga kaaksyon po natin,
Ang lalawigan po ng Pangasinan, ang ating pong mga kaaksyon, ang ating pong mga kababayan, lalong-lalong po itong mga small, medium entrepreneur, small, micro enterprises, mga kaaksyon po natin, ay hirap po sa kanilang mga hanap buhay. And then, syempre, dahil nga po sa pangamba ng COVID-19 pandemic, mga kaaksyon po natin, hindi po nagsisilabasan, hindi po nagpupunta ng ospital, hindi po nagpapakonsulta. Kaya nang medyo gumaan-gaan at lumuwag-luwag, itong quarantine classification sa lalawigan po ng Pangasinan ay naisipan po ni Governor Pogi ito pong Abig Pangasinan upang mas lalo pang may lapit ang serbisyo ng ating pong provincial government sa lahat po mga kaaksyon ng mga Pangasinense. At hindi lamang po yan, ilan ba mga aspeto, inisip kung paano ba makakatulong sa bawat sektor, sa mga magsasaka, sa mga tendera, doon po sa mga maliit na negosyo, naisip po yung pamanang yamang produktong Pangasinan. Mga kaaksyon po natin na ito po ay pinupuri ng iba't ibang mga local government unit, lalong-lalo na nung nakilahok ang ating pong probinsya sa pamumuno po ni Governor Pogi doon po sa Civil Service Celebration na kung saan paano nga ba ang serbisyo na ginagawa ng isang local government unit sa panahon ng pandemya. At kung paano ba ang economic recovery program na isinasagwa po ng isang LGU, doon po ay umani ng papuri sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, sa iba't ibang sektor, itong mga gawain na ito po ay pinapatupad mga aktibidades na ginagawa po sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya mismo ang Department of Interior Local Government, Secretary Eduardo Anyo, ay pinuri ito pong probinsya ng Pangasinan sa mga effort na kanilang ginagawa upang makontain itong COVID-19 pandemic. At syempre sa lahat po ng mga programa na ipinapatupad dito po sa ating lalawigan po ng Pangasinan. Kaya ito po, panahon ng eleksyon, yung mga dating kaalyado sinasabi na walang nagawa ang lalawigan ng Pangasinan. At the mere fact, mga ka-aksyon po natin, na yung po mga awards na binibigay sa ating lalawigan ng Pangasinan is a clear indication na nasa tamang landasin, na nasa tamang direksyon ang ating pong lalawigan at na sasagot ang lahat ng mga pangailangan ng mga Pangasinense, especially sa bahagi po ng kalusugan, na kung saan po hindi po nagpapabaya ang Provincial Health Office upang matugunan ang pangangailangan sa bawat kalusugan ng ating pong mga kababayan. Di ba? At alam naman po natin, mga kaaksyon po natin, nga hindi po tumitigil ay yung tinatawag na Wonder Woman ng provincial government. Ito pong si Dr. Ana Maria Teresa de Guzman, nung kasagsagan po ng pandemya, halos hindi na matuluyan, halos hindi na umuwi ng kanilang batahanan para lamang mabigay itong karampatang aksyon at solusyon sa mga problema ang ating pong kinakaharap. And then, ito po, malinaw na malinaw mga kaaksyon po natin, yung sinasabi na walang kapag-pag-asa, walang direksyon ng lalawigan ng Pangasinan. Ito, the result will speak for itself sa lahat po ng napakaraming probinsya ng ating po lalawigan ng Pangasinan sa buong bansa. Pang-apat po ang lalawigan ng Pangasinan in terms of revenue. Base po yan sa report ng Commission on Audit na pirmado mismo ni COA Chairperson Michael Aguinaldo. Di ba? Yung po mga kaaksyon po natin. Kaya ito po mga kaaksyon po natin, ang dami pong reaction
Wow, nice po. That is a manifestation of good leadership. Wow, well deserved po, sabi ni Marilu Oksan. Mga kusumpyon natin. Sabi ni Tisoy Arenas, it is a sign of good governance, a good job of Pogi Espino. And then, ang dami mga kasyumpo natin ng mga reaction na sinasabi, na ipinaparating po, mga kaksyon, ang galing ng Pangasinan. Ang pogi talaga ng Pangasinan. Good job on running Pangasinan, Governor Pogi Espino. You really deserve another term. Sabi naman ni Richard Alan Sison, mga kaksyon po natin. Sabi ni Kenny Andres Galvan, galing, sana mabalik uli sa top 2 or pumasok uli sa top 10 sa pagdating sa GDP. Uy, ito po mga kaksyon, nawala na kasi at mga din sa SDI, pero mga naman talaga. Indication lang po ito na malinis ang pamumuno nila. Pogi Espino, Kong J at Meli, sabi nila mga kaksyon. Maraming salamat po sa ayuda, Tem Espino. Sana tularan kayo ng ibang politiko, pantay-pantay magbigay ng ayuda. Walang lista-lista. Then, sabi nito, hope with that, patuloy pagtulong sa mamamayan ng Pangasinan, regardless of affiliation, panahon ng eleksyon sa ibawat bayan, pare-pareho ang serbisyo. Mga kaksyon po natin. Kaya ito po mga kaksyon po natin, ang ilang mga reaction po dyan. Hinggil po riyan mga kaksyon po natin dito po sa pagkakamit, pang-apat na lalawigan po ng Pangasinan sa mga probinsya na may mataas na halaga ng total revenue para sa calendar year 2020. Babalik po tayo mga kaksyon sa ilang pa mga impormasyon, balita, makalipas po ang ilang mga paalala.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Bien mga kaaksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan na firing line. Siyempre kasama nyo pa rin po ang inyong pong kaaksyon. Ako po si Aksyon Kumander, Dante, Cera. Sa ilang pa mga impormasyon na balita mga kaaksyon sa mga police report, eto po mga kaaksyon, alauna na madaling araw kanina, isang kaguluhan ang nangyari sa may Zone 1 sa may Barangay Labit proper sa lungsod ng Ordaneta. Sa investigasyong isinagawa ng mga otoridad, pagkadating ng mga nag-responding PNP personnel sa naturang lugar, ay nakita nila in plain view ay isang baril na nakasuksog sa bewang ng suspect na kinilalang si Oscar Manzano Ilorenzana, 57 anyos, may asawa, family driver, at residente ng barangay La Luna, San Tomas, La Union. Ang suspect ay hindi napagpakita ng mga dokumento ng turang baril na ito ay kinumpiska sa kanya na isang unit ng caliber 9mm, lawalang 9mm, na may serial number AB27955, may dalawang magazine na loaded ng 16 na live ammo. Mga kaaksyon ng suspect at na-confiscate temas ay nasa custody ng Ordaneta City Police Station. Samantala, isa namang insidente ng pananaksakan nangyari sa Barangay Tumuan sa bayan ng Labrador na kung saan ang biktima ay kinilalang si Patro Ocampo Ilusada, 68 anyos, residente ng Barangay Tumuan, Labrador, Pangasinan, habang ang suspect ay kinilalang si Rolando Sindayan Jr. Ocampo alias Moy Moy, 22 anyos, binata at residente ng Barangay Tumuan, Labrador, Pangasinan. Sa inisyal na investigasyon, lumalabas na habang biktima ay nakaupo sa loob ng kanyang bahay, ang suspect na nasa impluwensya ng alak at armado ng binasag na bote, mga kaaksyon, ay sinaksak ang biktima ng 2 beses sa kanyang likuran. Subalit nakatakbo ang biktima at naiwan ang suspect dahilan upang humingi ng tulong
sa barangay Tanod ng barangay Tubuan na nagresulta sa pagkaka-aresta ng suspect. Ang biktima ay nagtamo ng sugat at ito ay sinailalim sa medical treatment sa Labrador Municipal Hospital, samantalang suspect ay nasa custodial facility ng Labrador Police Station. Samantala, isa namang bangkay ang natagpuan sa bayan ng Bulinaw. Alas 10:45 ng umaga kahapon, si Barangay Captain Domingo Del Fierro Jr. ng Barangay Rosero, Bulinaw ay nagpa-report sa Bulinaw Police Station na mayroong natagpuang bangkay sa territorial seawater ng Barangay Rosero, Bulinaw, Pangasinan. Sa inisyal na investigasyon lumalabas na bago nangyaring insidente, dakong alas 9:40 ng umaga ng December 20 ng kahapon, isang Jackie organista, 40 anyos, may asawa, residente ng naturang lugar, ay pumuntang ng isda at pagdating sa territorial seawater ng naturang barangay, ay nakita niya ang bangkay na palutang-lutang malapit sa breakwater. Ang biktima ay positibong kinilala ng kanyang ina na si Tita Duran Olermo, na si Romy Olermo y Sister, 46 anyos, binata, residente ng barangay Binalbalian, Bulinaw, Pangasinan. At ang biktima ay sinasabing merong psychosis ayon sa kanyang ina. Ang bangkay ng biktima ay nasa ilalim na ng state of decomposition at ang post-mortem examination ay sinagawa ni Dr. Desiree Hope de la Cruz, Municipal Health Officer ng Rural Health Unit 2. 15 minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi. Samantala, ilan naman mga sugarol ang naaresto ng otoridad dahil sa pagsugal. Kahapon alas 3:30 sa may Purok 1, Barangay Zone 7, Bayambang, ang mga personnel ng Bayambang Police ay nagsagawa ng anti-illegal gambling operation na nagresulta sa pagkaka-aresto ng mga suspects na kinilalang sina Luis Datwin Ipadilla, miyembro ng 4-piece, 48 anyos, may asawa, Clarita Tolosa y Frias, 61 anyos, may asawa, Jenilyn Bautista y Ferrer, 28 anyos, may asawa, at pawang residente ng Barangay Zone 7, Bayambang, Pangasinan, na nahuli sa akto na nagtotong-it. Sa inisyal na investigasyon, isang concerned citizen ang nag-report sa pamagitan ng text message na mayroong ongoing illegal gambling sa naturang lugar. Agad namang nag-dispatch at nagsagawa ng illegal gambling operation na nagresulta sa pagkaka-aresto na sa mga suspect na kumpiska sa kanila ang isang set ng baraha, isang 50 peso bill, isang 20 peso bill, 5 piraso ng 10 peso coin at 21 piraso ng 5 peso coin na abot sa halagang 225 pesos. Ang mga suspect ay dinala sa Bayambang Police Station at inihahanda na ang kakulang kaso laban sa kanila. Samantala, tuloy-tuloy naman ang pagtugis ng mga otoridad sa mga most wanted person sa lalawigan ng Pangasinan. Ito mga kaaksyon sa may sa Barangay Maliko, San Nicolas, sa mga pinagsanib na puwersa ng San Nicolas Police Station, Provincial Intelligence Unit ng Pangasinan PPO, 2nd Provincial Mobile Force Company sa Tayug, ay naka-aresto sa isang Ramil Guzman y Mariano, 35 anyos, magsaka, residente ng Barangay Maliko, San Nicolas, dahil sa kasong grave threat na inisyo ng MCTC Aritao, Santa Fe, Nueva Vizcaya, at may piyansang 60,000 pesos. Ang isang suspect ay dinala sa Eastern Pangasinan District Hospital sa Tayug at ito ay nakakulong ngayon sa custodial facility ng naturang himpilan. Ito po mga kaaksyon, kasama rin po yun itong si Felix Guzman y Hilario, 59 anyos, sa Malikurin, mga kaaksyon po natin. At dahil sa kasong grave threat, pareho din 60,000 pesos, magpinsan siguro ito, mga kaaksyon po natin. Labing 8 minuto bago sumapit ang alas 7 po ng gabi. Samantala, sa ilang pa mga impormasyon, balita, mga police report,
Nasa 77.5 kilo ng shabu na nakakahalaga ng mahigit 534 million pesos ang nasabad ng mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency Intelligence and Investigation Service sa Special Enforcement Service sa isinagawang operasyon na sa isang condominium sa Mandaluyong City. Ayon sa ulat, ang mga shabu ay sinilit sa plastic bag at nakabalot sa red packaging level na Chinese tea. Isinagawang operasyon alas 6 ng gabi sa ika-35 palapag ng condominium sa Mandaluyong City. Naganakip sa ginawang drug operations sina Mike Bautista Abac, 32 at Edison Bolos de Guzman, 37, kapwa residente ng Guadalupe Nuevo, Makati City. Ang dalawa ay sinampanan ng kasong drug trafficking dahil sa paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ibinasura ng Makati Regional Trial Court Branch 64 ang kaso sa illegal na droga laban sa umamin na drug distributor na si Kerwin Espinosa, Peter Co at iba pang akusado sa umani kawalan ng sapat na ebidensya. Ito ang makaraang tatigan ng korte ang demurrer to evidence na inihay ng kampo ni na Espinosa Wu Tuanyan alias Peter Co, Love Limbal, habang ibinasura naman ang motion to dismiss the demurrer to evidence na inihain ng saksing si Marcelo Adorco. In this case, the purported participation of Bimpal Espinosa and Yuan in the alleged conspiracy was based solely on Adorco's recanted testimony, which is not only untrustworthy but also inadmissible for having been obtained in a violation of his constitutional right. Ayon sa desisyon, hindi rin kumbinsido ang korte sa testimonya ng mga pulis para patunayan ang aligasyon laban sa grupo ni Espinosa. Umaasa lang umano ang mga prosecution sa testimony ni Adorco na umamin na siyang inutusan umano ni Espinosa na pumick up ng illegal na droga. Ipinunto naman ng korte na walang bisa ang testimonya ni Adorco dahil kinuha ito ng mga pulis nang walang presensya ng abogado. Hindi umano tatay ang kaso sa testimonya lamang ng iisang tao. Accordingly, for failure of the prosecution to adduce evidence to overturn the presumption of innocence enjoyed by the hearing accused, the information in the above titled case is hereby dismissed. Ayon sa kautusan na pinunente ni Judge Gina Bibat Palamos na inilabas noong December 17. Una rito, kinasuhan ng Department of Justice si Espinosa kaugnay sa umunong illegal drug trade sa Eastern Visayas. Na aresto si Espinosa sa Abu Dhabi noong November 2016 at sinabi ng PNP-AIDG na umamin umano siya sa pagkakasangkot sa kalakalan ng illegal na droga. Ano ba naman yan? Mga ka-aksyon po natin. Ano ba naman yan? Celebrated case po yan, mga ka-aksyon po natin. Pero, ito po mga ka-aksyon, ay kwan pa rin, na-dismiss pa rin. Ewan ko ano ba, justice delayed, justice denied, o ano ba ito? Umiskor ang mga anti-drug operatives ng pulisya kasunod ng pagkaka-aresto sa dalawang pinaghinalaang notorious na drug pusher kung saan mahigit na 1.2 million namang shabu ang pinakumpiska sa mga ito sa isinagawang bypass operation sa lungsod ng Valenzuela. Kinilala ang mga nais ng suspect na si Jervil Humawan alias Dandan, 36 at George Xavier alias JJ, 35 anyos. Sa report, dakwa alas 5:40 ng umaga na magsagawa ng bypass operation ang operatiba ng Station Drug Enforcement Unit sa panguna na ni Police Lieutenant Colonel Joel Madrigalejo ng bypass operation sa kaba ng General T. De Leon Road sa may barangay De Leon ng Luzon. Ayon kay Javere, nagpanggap na preserve buyer ang mga pulis sa mga suspect na kumagat sa inuumang na batibog ng mga otoridad. Ayon sa ulat, nakumpisa sa mga suspect na tinatayang nasa 185 grams ng hinihinalang shabu na may katumbas na halagang 1,258,000 pesos. Isinailalim na sa kustudiya ng Valenzuela City Police ang narestong suspect na naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165.
23 minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi na sakute ang pinaghinalang big-time drug trafficker matapos masamsama ng 115 million pesos na halaga ng shabu sa isang joint bypass operation ng mga otoridad sa barangay Langundi, Mexico, Pampanga. Kinilala ang nasang suspect na si Muslimin Mohamed Salim, 29 anyos, residente ng Roldan Street, Lower Bikutan, Taguig City. Dakong alas 9:46 ng umaga na ikasa ang bypass operation laban sa suspect na pinagsalim na puwersa ng PDEG Special Operations Unit ng NCR, CIDG, Pampanga Provincial Police Office at Special Drug Enforcement Unit ng Mexico Municipal Police at Philippine Drug Enforcement Agency. Sa nasabing lugar, kasunod ng mga ilang araw na surveillance sa illegal nitong gawain na makumpirma ang positibong nagtutulag ng droga ay agad ikinasa ang operasyon habang inabot ng suspect ang droga sa preserved buyer ng mga otoridad ay agad siyang dinakma. Nakumpiska sa suspect ang 50 pakete na naglalaman ng 340 grams ng shabu. Kada pakete na mabot sa 17 kilos at may katumbas na halagang 115,600,000 pesos ang 10,000 na budol money na ginamit sa operasyon at mga drug paraphernalias. Dalawamput 5 minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi. Patay ang mag-asawang senior citizen matapos na makulong ng sumiklab ang sunog sa kanilang bahay ng umaga, kapon ng umaga sa Upper Burgos sa Baguio City. Kinilala ng pulis ang mga biktima na sina Juan Velasco at Mrs. na si Julieta, kapon ng 24 anyos. Sa inisyal na ulat ng pulisya, dakong alas 5 ng umaga nang magsimula ang sunog sa 4 na palapag na bahay ng mag-asawa. Rumisponde ang mga kagawad ng Bureau of Fire Protection Baguio at napula ang apoy matapos ang 3 oras. Na-recover ang bangkay ng mag-asawa at dinala sa Baguio Memorial Chapel habang nagpapatuloy ang investigasyon ng BFP sa naging sanhi ng sunog. Dalawamput 6 na minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi. Sa ilang pang mga impormasyon, balita mga kaaksyon. Nagkala sa blasog ang katawan ng isang lolo at isang babae makarang araruhin ng isang pampaserong na bus habang tumatawid sa Mequirino Highway. Nasakop ng Barangay Rizal sa Tagkawayan, Quezon. Kinilala ang mga biktimang sina Jacobo Magdamit, 65 anyos, at Tess Perida, 40 anyos, kapwa mga residente ng sitio Mataas na Bato sa nang nasabing barangay. Ay sa ulat na alas 11:30 ng gabi habang minamaneho ni Michael Baraero, 49 anyos, ng Tabaco Albay ang Dongfing Braga East passenger bus may plate number NBG 7760 na biyaheng Manila mula Bicol Region at binabagtas ang nasabing highway nang bigla umunong tumawid ang mga biktima. Hindi na umuno nakapagpreno ang bus at tuluyang nabundol ang dalawang biktima hanggang sa makalagdad pa ng halos 20 metro na kinalasog ng kanilang mga katawan. Voluntaryo namang sumuko sa impilan pulisya ang bus driver at naharap sa kasong reckless imprudence resulting in double homicide. Samantala sa ilang pa mga impormasyon na balita mga kaaksyon po natin.
Sa ilang pa mga impormasyon na balita, ito 5 lugar sa Metro Manila ang naka-granular lockdown ayon sa Philippine National Police. Ang lana ito ay partikular lamang sa lugar ng Maynila. Naunang sinabi ni Mayor Moreno na pinakamarami ang tibong kaso sa Tundungan na may 29, San Andres na may 12, Pandacan at Sampaloc na may 7. Bukod sa NCR, tanging Cordillera ang may lugar na naka-granular lockdown sa buong bansa. So meron pa rin po yung mga kaksyon natin meron pa rin mga kaksyon, mga variant, kaya ito ay dapat pa rin nating obserbahan. Binala naman ang ilang negosyante ang mga mamimili ukol sa naglipa na ng mga online scams sa pagbili ng mga lechon. Magda-deposit ka ng advance or magda-down, yung iba hindi i-deliver, yung iba i-deliver payat na baboy. Ayon kay Ramon Ferreros, pinuno ng Lalorman Lechoneros Association, sa kasalukuyan nananatili pa rin sa 8,000 ang pinakamurang lechon sa Lalorman sa Quezon City kung saan kilala ang lechon. Subalit posible pa unang tumaas ang presyo nito sa December 31 dahil sa inaasahang pagtaas ng demand. Nagbabalik ang Quezon City Veterinary Department sa mga ibinibentang lechon na gumagamit ng baboy na umunoy double dead. Naiulot naman na nakabawi ang mga lechoneros sa pagdami ng mga bibili ng lechon kung ikukumpara noong 2020. Babalik po tayo mga kaaksyon sa ilang pa mga impormasyon na balita, makalipas po ang ilang mga paalala.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Bien mga kaaksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating pong palatuntunan, the firing line. Siyempre, kasama niyo pa rin po ang inyong pong kaaksyon. Ako po si Aksyon Kumander, Dante, Cera. Sa ilang pa mga impormasyon na balita, pinasinayaan ng Department of Science and Technology ang three-dimensional monument ni Dr. Jose Rizal sa Taguig City sa paggunita ng ika-125 anibersaryo ng kanyang kabayanihan. Sinabi ng DOST na ito ang first and largest 3D printed monument of Rizal na may taas na 12.5 feet. Ang monumento na tinatawag na Dr. Jose P. Rizal, the Filipino scientist, ay pinasinayaan sa DOST Science Complex sa Taguig City. Sinabi ng ahensya na ito ay product of the state-of-the-art Advanced Manufacturing Center of the DOST Metal Industry Research and Development Center using acrylonitrile styrene acrylate to ASA, isang material na kilala sa high mechanical properties na ito ay makakatayo sa impact and high temperature, UV at mayroong chemical resistance quality. Dito sa bagong monument, ipapakita ang gila sa accomplishment ni Dr. Rizal bilang ophthalmologist, engineer, scientist, naturalist, and environmentalist. Ani DOST Undersecretary Dr. Rowena Guevara. Maraming naging accomplishment si Dr. Rizal sa larangan ng agham at nais ng DOST na maalala ito ng susunod na henerasyon. Sinabi naman ni DOST Secretary Fortunato de la Peña ng Pambansang Bayani, did not do science for his own sake and recognition. He did it for the sake of others. He did the science for the people, niya mga kaaksyon. Tatlong-putwalong minuto makakalipas ang alas 7 po ng gabi. Sa ilang pang mga impormasyon, balita mga kaaksyon, walang discrepancy sa nationwide mock election na isinagawa noong Miyerkules sa gitna ng COVID-19 pandemic ayon sa Commission on Election. Nilinaw ito ni COMELEC Director Eliza David
kaugnay ng insidente sa Pasay City sa back polls kung saan 786 boto ang umunoy na transmit, subalit 390 lamang ang voter turnout. We really need to clarify that the total number of registered voter in that cluster precinct is 786. For the mock election, the expected number of voters is 400. So out of that 400, there were 390 who participated, pahayag ni David sa laging handa briefing. So wala po tayong discrepancy, medyo hindi lang po malinaw siguro yung pagkaka-explain yesterday. Yung po, there is no discrepancy. Ang 20 boto lang is 390 out of the 400 na we expect for the mock election. Ngayon din sinabi ni David na walang natukoy na COVID-19 symptoms sa mga nakilahok sa mock election. Subalit sa mga hamon na kinakarap nila nang hindi nagkasya ang mga balota sa vote counting machine na nagdulot ng mahabang pila sa kabila ng pinapatupad na social distancing upang maiwasan pagkalat ng COVID-19. So yun po ang ipapabot po natin sa mga kinukulan doon sa COMELEC para ma-address din pagdating sa talagang eleksyon. Kasi we cannot afford naman po na magkaroon tayo ng palagi ng ganong klaseng problema that we have trimmed yung ating mga baloto. Sinabi pa ni David, wala umanong schedule para sa isang mock election. Subalit siniguro niya na sa publiko na magiging handa ang COMELEC para sa halalan sa Mayo 2022. Definitely, a lot of our observation during the mock polls as well as those Lente, PPCRB, and NAMFREL, those are all taken into account to be addressed, and we are prepared for it. Anya, we have contingencies. We know what to do and what to expect. Ayon pa kay David. Dalawampung minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi, hindi na kinakailangan ng publiko na mabakunahan ang ika-4 na COVID-19 dose matapos matulukan ng booster ayon sa infectious disease expert nitong araw ng Huwebes. Sinabi ni Dr. Ronchin Solante, membro ng vaccine expert panel sa CNN na kinakailangan ng maraming pag-aaral upang mapatunayan kung kinakailangan pa ang ika-4 na pagbabakuna laban sa virus. We need to study yet if the fourth dose is really needed, ani Solante. Ayon pa kay Solante, maobserbahan sa mga bansa kagaya ng United Kingdom kung saan naging talamak ang Omicron variant na mild cases lamang ang naiulat para sa mga fully vaccinated. Patuloy pa rin panawagan ng pamahalaan sa publiko na magpaturok ng booster shots para matapos makompleto ang ikalawang dose ng COVID-19 pagkalipas ng 3 buwan. Mahigit 1.6 billion Pilipino na ang nabakunahan ng boosters noong December 28. Samantala mga ka-aksyon, inaanunsyo ng mga mananaliksik na ang booster dose ng single-dose COVID-19 vaccine ng Johnson & Johnson Incorporated ay 84% na epektibo sa pagpigil sa pagkaka-ospital ng South African healthcare workers na tinamaan ng Omicron variant. Batay ang real-world study sa second dose ng J&J vaccine na itinurok sa 69,000 healthcare workers mula November 15 hanggang December 20. Base sa ilang pag-aaral, nagbibigay ng ang booster dose ng proteksyon laban sa malalang sakit. Makikita rin sa South African study ng J&J shot na ang proteksyon ng naturang bakuna ay tumaas mula sa 63% mula sa 84% 14 na araw makalipas mabakunahan ng booster. Umabot naman sa 85% ang bisa nito, 1 hanggang 2 buwan matapos matulukan ng booster. Samantala mga ka-aksyon, inilagay ng pamahalaan ng Pilipinas ang Eswatini, Lesotho, Malawi, Mozambique, Namibia at Spain sa ilalim ng red list mula Enero 1 hanggang 15 sa gitna ng COVID-19 pandemic. Ito naman naging payag ng Malacanang
Nangangalugan na hindi muna papayagan na makapasok ng Pilipinas sa mga biyahero mula sa mga nabanggit na bansa maliban na lamang kung bahagi sila ng Overseas Filipino Workers Repatriation Flights na inorganisa ng gobyerno ng Pilipinas at pang private partners. Samantala, narito naman ang mga bansa sa ilalim ng Green List: Bangladesh, Benin, Bhutan, British Virgin Islands, China, Cote d'Ivoire o Ivory Coast, Djibouti, Equatorial Guinea, Falkland Islands o Malvinas, Fiji, The Gambia, Guinea, Hong Kong, Indonesia, Kuwait, Kyrgyzstan, Liberia, Montserrat, Oman, Pakistan, Paraguay, Rwanda, Sabah, Saint Barthélemy, Sao Tome and Principe, Senegal, Sierra Leone, Saint Eustatius, Taiwan, Timor Leste or East Timor, Togo, Uganda at United Arab Emirates. Lahat ng mga bansa o teritoryo o jurisdiksyon na hindi nabanggit sa taas ay kasama sa yellow list. Kaya hindi inaprobahan na ng Interagency Task Force ang pagtanggap o pagkilala for purposes of arrival quarantine protocols as well as for international movement of national COVID-19 vaccination certificate ng Armenia, Belgium, Canada, France, Germany, Kuwait, New Zealand, Sri Lanka, Thailand, United States of America, and Oman. This is in addition to such other countries or territories whose proof of vaccination the IATF already approved for recognition in the Philippines, and without prejudice to such other proofs of vaccination approved by the IATF for all inbound travelers patuloy Nograles. Kaugnay nito, ang Bureau of Quarantine, Department of Transportation, One-Stop Shop at ang Bureau of Immigration ay inatasan na kilalanin lamang ang mga proof of vaccination na aprobado ng IATF. Labing 5 minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi. Sa ilang pa mga impormasyon na balita, mga kaaksyon, mananatili ang Pilipinas sa ilalim ng Alert Level 2 hanggang Enero 15, 2022 sa gitna ng COVID-19 pandemic at sa banta ng Omicron variant ayon kay Acting Presidential Spokesperson Carlo Nogales. Sa ilalim ng Alert Level 2 ang ikalawang pinakamababa sa Alert Level System sa bansa. Ilang establishmento at aktibidad ang pinapayagan lang hanggang 50% ng indoor capacity para sa fully vaccinated adults at mga minor na hindi bakunado at 70% outdoor capacity. Ito naman inanunsyo ni Nograles ilang araw matapos may ulat ng Department of Health ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa National Capital Region. Nauna nang nagbabala ang Independent Monitoring Group na Octa Research na maaaring higit pa sa holiday uptick ang naturang pagtaas sa COVID-19 cases. Ipinahayag naman ni Health Secretary Francisco Duque III na pabor siya sa pananatili ng Pilipinas sa ilalim ng Alert Level 2. Sa kasalukuyan ay meron ng 4 na kumpirmadong kaso ng Omicron variant sa bansa. Samantala, mga aksyon, sa ilang pa mga impormasyon balita, pipirmahan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang last national budget sa ilalim ng kanyang administrasyon, isang hakbangin na crucial sa pag-implementa ng government response laban sa COVID-19 pandemic at economic recovery efforts. Sa isang seremonya sa Malacanang, pinirma na ang proposed 5.024 trillion pesos national budget para sa 2022 na ito po ay na-ratify ng Congress noong December 15, mga kaaksyon. The passage of General Operations Act of 2022 reflects the healthy collaboration among all branches of government, which is crucial in the attainment of our national development goals, especially during those trying times.
idinagdag niya na ang 2022 national budget ay magbibigay sa legacy ng administrasyon ng real change para sa mga future generation, especially sa building resiliency sa kalagitnaan ng pandemya na sustaining momentum towards recovery and continuing the legacy of infrastructure development. Subalit nagpayag naman ang pangamba ang Pangulo dahil sa banta ng Omicron na COVID-19 variant. Anya at hindi ito makakaharang sa mga effort upang i-rebuild ang bansa mula sa pandemic. Wag lang sana if we are hit by the easy transmission of the character of this mutant, we'll have again the same problem. It might translate into again for government to pool again the resources for the new resurgence of COVID-19. Anya na umaasa siya na ang bansa ay makaka-cope up despite the variant's presence, but if it is more transmissible, he said he could leave the 2022 budget with no elbow room to respond for the threat. Kung nakakahawa uli maski bakunado ka, I really do not know how to. I just hope we will cope on if ever, but we can hardly. Nawawala ng elbow room itong budget nito to respond to the new challenge of a new variant of COVID-19. Anya, ilan po sa mga key items sa 2022 spending bill ay kinabibilangan ng 50 billion pesos fund for COVID-19 vaccine and 22.9 billion pesos for the improvement of health facilities, funds for recovery operations after the onslaught of Typhoon Odette in several provinces are also expected na included sa 2022 budget. Ang budget para sa susunod na taon ay 11.5% higher than the 4.506 trillion budget for 2021. Ilan sa mga ahensya na may pinakamalaking bilang ng budget allocation ay ang Department of Education, Department of Public Works and Highways, Department of Interior and Local Government, Department of Health, Department of National Defense, Department of Social Welfare and Development, Department of Transportation, Department of Agriculture, the Judiciary at ang Department of Labor and Employment. So yun po mga kaaksyon, medyo may kataasan po mga kaaksyon. Ito pong itong budget para po sa susunod na taon. Samantala mga kaaksyon, inaprobahan na ni Pangulong Duterte ang pagbigay ng 5,000 pesos gratuity pay sa mga contractual at job order workers sa gobyerno. Sa nilagdaang Administrative Order 46, kailangang nakapagtrabaho ang mga manggagawa ng 4 na buwan para makatanggap ng 5,000 pesos gratuity pay. Sakop ng Administrative Order ang mga manggagawa na kinuha ng gobyerno sa pamamagitan ng contract of service at job order ng National Government Service Agencies, state universities at colleges, government-owned or controlled corporation at local water district. Kailangan na epektibo hanggang December 15 ang kanilang kontrata. Sakop din ng AO ang mga manggagawa na wala pang 4 na buwan na nagserbisyo pero kailangan epektibo hanggang December 15 ang kontrata at kwentahin ang matatanggap para sa pro-rata basis. Ang mga nagtatrabaho sa loob ng 3 buwan ay mabibigyan ng 4,000 samantalang ang mga nagtrabaho sa 2 buwan ay 3,000 pesos. Makakatanggap naman ng 2,000 pesos ang mga serbisyo nang wala pang 2 buwan. Uy, magandang balita po yan. Mga kaaksyon po natin, magandang balita. Ito pong mga pahayag na yan. Pitong minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi, humingi ng paumanhin si Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa gulo na may kinalaman sa implementasyon ng COVID-19 protocols sa Malacanang. Senate President Vicente Soto, nandito po kayo.
I would like to apologize for the ruckus. Hindi naman kasalanan, they are very strict. Ayon sa Pangulo, sa kanya naging talumpati sa signing ceremony ng 5.024 trillion national budget para sa 2022. Well, there is trabaho nila, so if there are lapses, I apologize to you publicly, dagdag ng Pangulo. At para malinawan sa pahayag ng Pangulo, sinabi ni Acting Presidential Spokesperson at Cabinet Secretary Carlos Nograles na lahat ng bisita at panauhin na nais makita ang Pangulo o dumalo sa anumang event sa loob ng Malacanang ay kailangang magpakita ng negatibong resulta ng RT-PCR COVID-19 test result. In addition, visitors and guests have to undergo antigen testing inside Malacanang as part of their second screening. Ayon pa kay Nograles, this forms part of the Palace Health and Safety Protocol. Payag pa ni Nograles. Limang minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi sa ilang pang mga impormasyon na balita mga kaksyon. Ipinahayag ng Philippine National Police ang kahanda nito na ibalik ang implementasyon ng health and safety protocols sakali magdesisyon ng national government na itaas ang alert level status sa gitna ng pagdami ng COVID-19 cases. Sinabi ni Police General Leonardo Carlos, PNP Chief, na mayroon na silang nakatalagang template kaugnay na implementasyon ng mas maigpit na alert level alinsunod sa direktiba ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease. Each level system has a set of protocol to implement. The initial step is to orient every police unit about the protocol and work with the LGU in the enforcement. Pahayag ni Carlos, sumusunod ang bansa sa isang uniform protocol classification sa Alert Level 2 hanggang sa pagtapos ng 2021. But if the decision is to implement the different alert level system in various LGUs, then the PNP is stand to recalibrate strategies according to the guidelines stipulated in every alert level. Ani Carlos, ito naman naging pahay ng PNP Chief sa pagtaas ng kaso ng COVID-19 noong mga nakaraang linggo. Mula sa daily average case na 200, dumoble na ang bilang ng infection at tinataya ng Octa Research Group na abot pa ito sa 1,200 hanggang 1,500 sa mga susunod na linggo. Umaabot na rin ang positivity rate sa National Capital Region ng mahigit 5% nung Lunes, unang beses mula noong Oktubre patay sa Octa. Kaya naman umapilas si Carlos sa publiko na sumunod sa safety protocols upang mapigilan ang pagkalat ng virus. Inatasan din niya ang security personnel sa mga establishmento na magsilbing force multiplier sa pagsiguro na nasusunod ang health protocols. Ayon sa kanya, ang mga police personnel can be every public place at all times. At sa limitasyong ito, ang pagtulong ng private security officer ay magiging major boss sa kapulisan. Sinayunan din ni Carlos ang rekomendasyon na magpatupad ang LGUs ng gradual lockdown, partikular sa mga lugar kung saan mataas ang kaso ng virus. This is a proven approach. The residents in the area are given much attention. The movement is controlled, but the possibility of spreading the virus is lesser, dagdag pa ni Carlos. Samantala mga ka-aksyon, sinuspindi ng Private Hospital Association of the Philippines ang PhilHealth Holiday na sisimulan sa January 1. Ayon kay Dr. Jose De Grano, Pangulo ng PAPI, na hindi muna nila itutuloy ang planong PhilHealth Holiday dahil na rin sa kailangan ng grupo ng mga pasyente at concerned citizen. PhilHealth Holiday postpone muna per request of concerned citizen and patient groups so they can be informed well and advised in what to do during holiday. Una nang nagplano ang mga private hospitals na ipapatupad ang PhilHealth Holiday mula January 5 hanggang January 1 hanggang 5 kung saan hindi muna sila tatanggap ng PhilHealth deduction para sa health services. Ito ay bilang suporta rin anya sa mga pagamutan na nagprotesta sa claims na hindi pa nababayaran ng PhilHealth. Matatandang ang PhilHealth claims ay lumobo sa panahon ng COVID-19 pandemic. May ilang health institutions na rin ang nagsabi na target nilang hindi muna tumanggap ng PhilHealth reimbursement matapos na maantala ang pababayad sa kanila dahil sa pandemya.
Pero mga kaaksyon, wala na po tayong sapat na oras sa ating pong palatuntunan firing lines sa technical side. Nakakasama po natin si Nathaniel Hovero. Ang inyo pong kaaksyon, ako po si Aksyon Kumander Dante, Cera. Magandang gabi po sa inyong lahat. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinabrin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablim Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.